Hello guys, ngayon mag-unbox tayo ng in-order ko from Davao kay Sir Kenneth T. Umorder nga po pala ako ng B315S-936 Openline at meron na pong kasamang hybrid antenna. So i-open natin ngayon. Kahapon ko in-order tapos pinadala niya through Metro Shuttle. So kanina sa train ko na. Guys, ito yung modem na 936 Openline. Ito yung power adapter niya. Tapos bracket ng antena. Tapos ito yung hybrid antenna 36 dBi. So nice deal po para kay Sir Kenneth T. Legit po siya. Ngayon mag-try tayo insert ng talk and text SIM with only 299 for 30 days. So, ayan po, titingnan natin kung magkakasignal po siya.